Ning madung buntag sa tiwok kalibutan aging agdaw itong tanan. Sa di pa kabusugod sa istorya, salamat gyapon sa tang nabaw makagahom. Salamat Lord ngayon kaabot pa tarong orasa. Ang salamat Ginoo, nakaabot na tayo ngarong panahon na bisag grabing lisura, nakaabot na kaginhawag yapon ta. Salamat gyapon ta sa Ginoo. At dahil mga nagsubay sa ahang kuan, nga salamat ninyo pag subay sa tanaw sa hang vlog sa wahiningdan wala ing lingaw na ron kay wala mo ko'y trabaho mga nakulinis lasang wala yung buhat pagsikog pangahoy maguna-guna pangahoy pirmi lain to subay ako usa kay ano nagdiha sa silin wala diha kang uban wala diha sa milito wala diha kay Cebu manang ang lingaw-lingaw dari lamang kos lasangan ngahoy sa maguna ko sa ahang karlanan unsa tagtaod moto kay pait hindi pwedeng tayo trabaho simana na ko gikwas gimingaw to karinderya nag-close lagi pag karinderya ron kay tugitihinay kay sugod mo dag pista San Pascual ugma pista del Monte di hinay di sudag halin di rama ahom sa siluunon mo nang listap sa mo nang nalikod na isbay di maguna-guna mangahoy way may layang lingaw maguna may hangkalan ang gunahan sa sudah sa takayjet mangusa sa ko diha sa Cortis nila ni Rosemary humingaw na ko diha just gawas nila Bing Parol nila Madam Lilian Anthony Family hapit nagpista inyo ma'am di ba ka mabakas ng Pinas kay Mayo na gusto ng adlaw June may pistas ilaha kaya ko gimingaw na po to sa Dinis Pilipinas para namang gimingaw po minidya ni Madam Lilian Family Anthony saan taman nga hindi zaman tagkwas kinamuhi nailagay kaso di ay o kanang ay naanad tas nung sudbatos karinderya lagi kaya magluto lingkod-lingkod kasi kag signal dali sa ama o ay signal mo na balik na pus uno balik na pus uno kat daring makilid sindag pangahoy sindag upload mo naman sa dinali amang kahimtang linis ama o may karang signal walang di masabot yung gibati mali pa yun kay kapahuwi sa trabaho makagaupod kay wa mo signal boy raman to sa trabaho andag to kay balag ka po hindi kahaman ka sa trabaho lingkod din mo kasag mga signal kita kasi imong mga YouTube sa imong mga reply sa imong comment sa imong video dani sus paita pait pas upload niya magkahimtang dani lagi may signal mo lang isa mig tunong og mag-upload na kaya sudah signal pangitaon na din mahapunan pud handak na pud bakilid kay tuktok kontag banaken impas rin kay mo man bakilid mo man bakilid nga gipanghaw jang promise o lang ipamakag jang bugan og migas mo lurahan gilingkuran dan pug pangahoy sa ka ni sindang pangahoy para malayang lingaw wala piling order na lumpia wala piling order biko wala pa suman kay ag suman po doon disod po doon mangitag lubi wala piling lubi tungod sa hingaging ko ang grabe laging paita wala mangita-ngita na po kuron humang eleksyon mangita ko sagdan bahalag magkuguna ko bahalag asay labog mga bandira baron kay pabalik ang pagdagma human iko abot ng atupan ang dibisyon mo apa ay mas upaw nga dilaman ang bahay na basta maaptan sagram rin kung bahay basta maaptan naman lagi pero kami gak pagtumahaman po ng divisyon ng divisyon sang salagi kutin na kutyahan raman na malay nagdadyo divisyon
Da, kadi pa ang pag-vlog, pero bantay kita ang Ginoo ko. Hanggang views, gagmay naman sa nga tanan di rin kabot og 1,000. Kaning hadara man lingaw-lingaw. Kaya nasugda naman lagi. Pero sayang pag-undangan, muundang naman lang tapog ko. So, di lang ito kumundang kay natuningan hanga trigger ko itong ginang kong negiring. Mundang ko ino itong negiring. Mahala di kumundang, balang dahil kong negiring. Balang ining ko nilag buang. Kung hilabot nila, balang silingan na ha. Basta ako, okay ko. Nakos. Magyamang ayam tangdani. Basta, may tag-signal, ano yung mas kalabungan. Plus, tiri, lagi po ng dayuhan. Tiri, gani pag magbagzo, dito mo sa Garcia, nang tag-signal. Ako, pag magbagzo, at dito ka upload. Karang bisya nagpanghipas ang balik, ang balik na ukban tibok, bubong. Nakaroon, minta-mintahan na, pero mingaw di ay, mingaw ko karinderya. Mga June pa sila balik sa kabuan pa ni mulawig kay mumayo pa, kay kaya kong buhol, kas uno, hantod uno, sa Mayo, hantod, kantay uno, sigod ng pista kay uno tagbilaran. Karon ugma gani dispira sa Del Monte. Del Monte ang San Pascual. Sugod nagkatapusan sa Abril, Del Monte San Pascual. Inig tungtong sa uno, mo na ikas tagbilaran uno. Antod sa 15. Hindi ka size di ito po sa gagaw sa San Isidro. Sa muli man po sa kay pista pag siya. At tamak na po kung yung sudad po, di kaya pong katamak kong sudad, kaya alam kong sudad katong ko na rin sa bukid. Dito ko kuan. So, at least, nanda po si Ingam ninagmay. Nanda po si mamiso. Ninagmay sa ninagmay sa kanunay. Tapos kaya magpunas ako sa angkalanan. Angkalanan yung magpunas kaya isa dad po. Isa, mga isang garden, sigasan. Nabod ko nupit siya kung sibling kay mananam kung pitsay o saan ito basta kay nagkarding po siya kaya wala may lagay yung lingaw sa excuse me is either man midani ako na yung project magtanam ko Carlan ito yung obis takilid dapat itong apangrin na nagnapakatoy unod kaya maduhan na po ito katuig itong hang obi dagto mamatoy pagtanam na katong pamaksi programi o kuan migas sa bakilid po pangahoy na mga kapon bugaran ng ubi o pangoy ko nabay un. A few moments later. Saba, muna ng kalan kay mama kaning kawatang unod pang buni unod. Dapat manang gato ka. Kumbati pun guslis idang parlaman. Di ba man ni maka kalan. Saba ka pa ni unod. Tanlan, labong lugar at tanlan. Mati ay, labawin nagtugtog. Bati. Ay magtugtog. Pero muna nagtugtog ka mo, pilit. Pilit, bersiga. Basta-basta ni Google ito ano. Basta-basta ni Google. Pilit mo depod. Pilit lagi. Ano ni? Basta-basta ni Google ito ano. Adin puwang kung muna rin kaya ito galit. Taas magulit na ilahim. Balid. Nalagot lagi ng tok mo, hanarin dapit. Kamuti. Oh my goodness. Anong nalubaan? Oo na be. Ha? Kaasa tubuan ni kamuti ha? Kaasa. Ikog. Ikog. Nalubaan ha? Pagkalubaan ina. Pagkalubaan. Pagkakita. Pagkunot. Lawas. Ano ko kinabangahan? Sagot kami. Tugon.
pilit mo dahil po, da, gupiwan gahi. Pilit pero di ganahan ko dari. Pwede mo dos sa gupiwan. Yon! Good morning to you. Tara, tupad. Ilabi na tupad anja. Samot kita na kagwapa. Ilabi tupad, samot kita na kagwapa. Aw, upira kay na mapot paabuto madihon. Upira kayo? Ara na pasignal adoy. Adoy. Hindi na kayo. Daga mo lagi sidling bay. Masidling. Si mga kabinet. Ginot pagali ko diha. Tingnan natin nga kita tang datos kuan. Kita ta, yun na. Ikalin ba datos? Yar gi naglambusog. Hay kuan na pitsay na ukra. Ha? Pitsay ug ukra ug radish. Sa radish. Sanaon sa barang radish. Na picture. Bawa. Tali mana ko dia. Tali. Ako na kay pilit. Lapok yan. Is uban na unsa ni ang naong. Guys, ay salay sa tundog na guys. Na sa kay wa puto imong naong yur. Nagamit-gamit og gloves. Puto dagang naong wa gud. Puto rin mong naong nakita ka. Anyag. Ayur. Nakita ka anyag. Dia lagi magbani. Dia. Ingani bagi mo kuan? Ani. Ang kamote git tipulkan pag himbutuan. Radish bitaw na, ano na isa? Mo man ikagol og mag sinagang, sinigang ta. Sinagang. Bugunan. Kisah gilon. Kisah ron. Kisah ron eh. Ako gas kung mais dari pila kalugas. Ag pichay. Nanganday matapos na lang ang sakit. Ha? Ag check out at Ruby. Darag inaw. Mga siblings na akong di pa sila bihan. Nangitang natin ni Gagay di man lagi po di mas na nang po kasi ako. Hindi ko buwan na di ako may ning Ariya. Ako may ning purong babi. Tanong ba? Tanong. It's my tanong. A few moments later. Hindi po doon ko ano, kanang dito trabaho, bahalag grabing busy siya sa trabaho, kay malingoran po ta, kaya kahapon na po tayo income ginagmay, lahir ito, saan ka kung naniguang naman ko trabaho, mas tagi po di trabaho kasi magtambay ka sa bahay, kay boring pa sa bahay kanunay. Intag na pa ito yung mga order nga mga sa mga lutoon, wala yung order, wala yung lumpia, at ako na po yung order, magkapuli, kaya po pangitag asa ko yung lubi. Tingad kay, wala naman yung lubi na bilin, pero naman na putot, bisan pa sang kalubi sa ugangan, kaya tumandaghan itong lubi ilahaw, man din tayo na yung madaw-daw. Walang stop kita ni order, kaya man sa kuyo, may lubi. Walang, gagawin nga order na kahoy, mga kahoy, kanang kahoy. Maganda pag na mo pa itong kahoy, kaya ka. Kuan ko. Nah, hindi lagi pegang natad sa
Nara ko sabay kanunay kaya sige mo guna-guna pati ka mga buwak natin man na. No, kung pa di ay plano ko matanda ko ato kukuan ato ko Garcia tandaan pinuhang magina dito kay kung ako kapangamusta kay lisod ng lugar wa manggod sila internet wa pa signal cellphone bisag text wa manang ugma siguro bis ang tandaon sa hindi ka tugod sa kagabi wa pag signal dito lagi kan dito na magkaibaw na lang ko na sang mga sang Cebuan dito Bilita Supaw kayong Apos Cortez hapon kaibaon nga mo doon ko marong isla matingakay na magbantay ganun wala ko signal ano ni sira mga Apos Cortez Audi sa Garcia sa Apos Cortez kay makasinga signal mag 1 bar maka-text man dito di bar sa internet kudwa bago nga yung lugar no say nang ang masamang tos Taiwan maitik na kayo signalan labi ang lagsuag signalanan silin tapuan magpasignal maramay mo nilang away isahay sigdalis hindi makapasignal kaya dito kudali mo pasgawas unahan butuhang masamang dali paskiya kay bigukul man sila kada buntag kasi magpicture kada buntag tingkaon o masakit buat sa bata makita na sa amahan dito Garcia wa jud mo ha tinapa nanay nawag tapet kung tinapa oh dosa